Kukuha tayo ng dahon ng bayabas. Nangangati na ako. Sobrang kate. Siguro sa kakain ko ng itlog dahil mahilig ako sa itlog. Ka-allergy na yata ako sa itlog. So, kukunin natin yung katas ng bayabas at ayun ang ipupunas natin sa ating balat para mawala ang ating pangangati. Ayan, namumula na yung aking balat. Ayan kati, sobrang kati sa egg, sa katawan. Ayun, pipigayin natin yung bayabas hanggang sa siya, kumatas. So, mawawala ng ating mga kati-kati. Ayan, napiga na natin yung bayabas, tapos ipupunas na natin sa ating katawan. Ang bayabas kasi antibacterial. So lahat ng pangangati or sugat, madali siyang gamutin ng bayabas. Ito yung kadalasang ginagamot namin sa probinsya kapag nangangati or nasusugatan kami. Napakabilis maghilom ng sugat. The show starts in 5, 4, 3, 2, 1, go. Siguro yan. Ayun, laki ng mangga Akyatin natin yung mangga mamaya. Laki niyan. Akyatin natin mamaya. Ang daming puno na nalaglag. Ayan, laki lawak niya Akyatin natin mamaya. Ang daming pambunga niyan. Nalalaglag na lang. Hindi na nakukuha.
brought to you by Ginebra San Miguel and ang ating pinakatas na ang tawag dito, Sambong. Ayan, Sambong tea. Ayan, may love shout out sa Sambong tea. Gamot sa sinusitis ang Sambong. Ayun, nangunguha pa rin si kuya, oh.